So, i-share ko po sa video to kung paano magbayad ng PLDT Home bill sa ating GCash app. So, tap natin yung ating GCash. And, tap natin yung bills. Perfect. And dito, piliin natin yung telecoms. So, i-tap po natin yan. And dito po is pwede natin i-search yung PLDT Home or scroll down lang natin hanggang sa makita natin or mahanap natin yung PLDT Home. So, ito po siya. And itap lang po natin yan. And dito, i-enter lang po natin yung eksaktong amount ng bill na babayaran natin. And sabi nga po dito is magbabayad daw ako ng 7 pesos para sa service charge. Next is yung account number. So, enter lang po natin dito yung 10 digits account number ng ating PLDT Home. And next is yung email. So, ilagay lang po natin dito yung ating active email address. And next is yung GInsure Bill Protect. So, kung gusto mo pong i-avail to, magbabayad ka lang ng 1% dun sa total amount ng bill na babayaran mo. So, ako hindi ko na to i-avail. Tatanggalin ko yung check. Oh no! So, okay naman. Optional lang naman to kung gusto nyo or kung ayaw nyo, okay lang din naman. Okay po. So, tanggalin ko yan para hindi na ako magbayad. Diba? So, yun. Masyado akong kuripot, no? And, next na natin. So, ito na yung confirmation. And, review nyo lang yung mga nakalagay dyan kung tama ba. So, kung okay na, confirm na natin. Tap na natin yan. So, ito na po yung pinaka-resibo natin. And, para meron tayong reference, pwede natin tong pindutin para ma-save tong resibong to sa ating phone gallery. So, tap lang natin tong may arrow na to. Yan. And, nakasave na yan sa ating phone gallery. So, ganun lang po kadali. And I hope nakatulong sa iyo ang video to. Thank you for watching! Living life every day